Isa din ba kayo sa madalas magpalobo ng bubblegum noong kabataan nyo mga kasangkay? Madalas din siguro kayo bumili nito sa mga tindahan noon, lalo na kapag nabibigyan kayo ng piso o kung tawagin ng bunso kong kapatid dati ay kalabaw. At kapag bubblegum na ang pinag-uusapan ay maraming brand ng bubblegum ang siguradong naging parte na ng ating kabataan. Pero gusto nyo din bang malaman kung paano nagsimula ang ilan sa mga paborito nating brand ng bubblegum? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kasaysayan ng bubblegum at kung paano nagsimula ang mga nakalakihan nating brand nito na Bazooka, Texas, Tarzan at Cherry Ball. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na din ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Bago natin pag-usapan ang mga tumatak na sa ating brand ng bubblegum mga kasangkay, ay pag-usapan muna natin ang kasaysayan nito. 9,000 years ago pa ay may mga ebidensya na ng paggamit ng mga tao ng chewing gum. Gaya na lang sa Northern Europe kung saan ay ngumunguya ang mga tao ng tar na mula sa balat ng birch tree na ginagawa daw nila noon para maibsan ang pananakit ng ngipin. Ang mga ancient Mayan naman ay ngumunguya ng isang sangkap na tinatawag na chicle na mula naman sa sapodilla tree. Nginunguya daw ito ng mga Mayan para maibsan ang kanilang gutom at uhaw at para na rin linisin ang kanilang ngipin at pabanguhin ang hininga. Taong 1893 naman nang ipakilala ni William Wrigley Jr. ang mga pinakakilalang brand ng chewing gum na Juicy Fruit at Wrigley's Spearmint. At dahil naman sa matinding kompetisyon sa chewing gum market, kaya madidevelop ang isang klase ng chewing gum na tinawag na bubblegum. Kaya nga pala ito tinawag na bubblegum mga kasangkay ay dahil nga pwede tayong magpalobo nito mula sa ating bibig. Dinevelop ni Frank Fleer ang kauna-unahang bubblegum noong 1906 na tinawag niyang Blibber Blabber. Ngunit hindi ito inilabas sa publiko dahil masyado itong madikit. Noong 1928 naman, inilabas ng Fleer Chewing Gum Company ang kauna-unahang commercial bubblegum na tinawag na Double Bubble na naimbento naman ng empleyado ng Fleer na si Walter Dimer. Dagdag kaalaman nga pala mga kasangkay, kung mahilig kayo sa mga NBA cards na nauuso ngayon, ang Fleer Corporation na nagdevelop ng kauna-unahang bubblegum ay ang kilala din nating Fleer na gumagawa ng mga sports card gaya ng mga NBA cards na sumikat noong 1980s hanggang 2000s. Sa ngayon nga ay marami na tayong mabibiling bubblegum sa merkado, pero sadyang may mga brand talaga tayo na hinahanap-hanap, lalo na yung mga naging parte na ng ating masayang kabataan. Bubblegum na, lipstick pa. Ito ang madalas nating maaalala sa Cherry Ball mga kasangkay. Madalas na nakalagay sa garapon, ito ang pinakamurang bubblegum na mabibili nung kabataan ko. Ang tanda ko pang presyo noong bumibili ako nito ay 3 piraso para sa 25 centavos kung di ako nagkakamali. Para sa mga batang kasangkay natin, tama ang narinig nyo. Ito yung mga panahon na may nabibili pa kami sa mga sentimo ng pera natin ngayon. Ito nga yung ginagawang lipstick ng mga kabataan noon dahil nga sa pulang kulay nito. Bago nga ito isubo ay ipinupunas muna sa labi at may instant lipstick na ang mga kabataan noon. Ang tawag nga ng iba dito ay pampapula. Pero saan nga ba nanggaling ang Cherry Ball mga kasangkay? Well, gaya ng itinampok natin noong nakaraan na Sunny Orange, ay misteryo din ang pinanggalingan ng Cherry Balls o ng kumpanyang gumawa nito. Dahil nga sa nakalagay na ang mga ito sa garapon noon, kapag bumibili ako ay wala din talaga akong ideya kung sino nga ba ang gumawa nito. Pero kung magsa-search tayo sa internet ngayon ng Cherry Ball ay makikita nga natin ang produktong Cherry Ball ng kilalang candy company na Columbia, na isa din sa mga kumpanya na bala kong gawa ng video dito sa channel. Pero hindi ako sigurado kung Columbia din ba ang may gawa ng Cherry Ball na nabibili natin noon o may iba pang kumpanya na gumagawa nito. Sa mga kasangkay natin na nagtitinda ng Cherry Ball noong 80s at 90s, Cherry Ball ba ng Columbia ang binibenta nyo dati? O may iba pa kayong alam na gumagawa ng Cherry Ball noon? Pakishare naman sa comment section sa baba.
1960s pa lang ay sumikat na ang Texas Bubblegum. Sa katunayan nga, sa baryo namin sa Samar ay Texas ang generic na tawag sa mga produktong bubblegum. Gawa ito ng kumpanyang Phillips Sweets Manufacturing Company na 1949 pa lang ay gumagawa na ng iba't ibang produkto ng candy. Sumikat ang Texas Bubblegum noong 60s kung saan ay mabibili ito para lang sa 1 sentimo. Pero kung 5 sentimo daw ang bibilhin mo ay mayroon kang bonus na 1 at 6 na Texas ang ibibigay sa'yo. Nakabili at nakatikim pa ako nito noong 90s. Pero mas mahal na nga lang na kung di ako nagkakamali ay 50 centavos na ang isa. Maliban sa Texas ay may isa pang bubblegum ang Phillips na sumikat din noong 70s hanggang 90s. Ang Tarzan Bubblegum. Nakilala naman ang Tarzan dahil sa makukulay na wrapper nito at sa matagal na maubos na tamis, na yung tipong ikaw na ang susuko sa pagnguya dito. May katigasan din ang bubblegum na to kaya daw ito tinawag na Tarzan na hinango sa sikat na tigasing hari ng kagubatan. Matagal ding nawala ang Texas at Tarzan bubblegum sa merkado. Ngunit muli itong ibinalik ng Phillips na ngayon ay kilala ng Peaceman noong 2010s. At ngayon nga ay mabibili pa din ito sa ilang supermarket at sa mga sikat na online shopping site na Shopee at Lazada. Meron ding official page ang Phillips sa Facebook na pwede nyong bisitahin para sa marami pang impormasyon tungkol sa kanilang produkto. Kayo mga kasangkay, natatandaan nyo pa ba yung mga bubblegum na gawa ng Phillips? Pakishare naman yung mga kwentong Texas at Tarzan ninyo sa comment section sa baba. Isa sa mga naging libangan nating mga Pinoy noon ang pagbabasa ng comics. Sa katunayan nga ay nauso dati yung mga tindahan na nagpapaarkila ng mga comics. Yung piso lang ay makakapagbasa ka na ng paborito mong Pinoy comics. At dahil nahilig din ako sa pagbabasa ng comics, kaya naman ang naging paborito kong binibili na bubblegum noon ay ang Bazooka Bubblegum. Dahil bukod sa may bubblegum ka na, ay may comics ka pa. Hindi ko nga makakalimutan ang Bazooka mga kasangkay, na kung naabutan nyo din ay siguradong isa din kayo sa mga ngumunguya ng bubblegum noon habang nagbabasa ng libreng mini comics nito. Tsaka yun bang tipong pagbibili kayo nito ng mga kalaro mo ay magpapaligsahan pa kayo sa pagpapalobo nito. Sa katunayan nga ay nagkaroon pa ng Bazooka Bubblegum Blowing Contest para sa mga bata ang Itbulaga noong 1980s. Naabutan nyo pa ba tong contest na to mga kasangkay? Bagamat hindi gawa dito sa Pilipinas, isa ang bazooka sa tumatak na bubblegum ng mga batang 80s at 90s. Katatapos lang ng gyera noong 1947 nang ipakilala ng kumpanyang Topps sa Amerika ang Bazooka Bubblegum. Gaya ng Fleer ay nakilala din ang kumpanyang Topps sa mga trading cards gaya ng mga basketball at baseball cards. Kinuha ng kumpanya ang pangalan ng bubblegum sa portable rocket launcher na bazooka na kinuha lang din ang pangalan sa isang musical instrument. 1953 naman nang isama ng Topps ang mini comics na itinatampok si Bazooka Joe, ang bidang karakter na nakilala dahil sa itim na eye patch nito. Sa totoo lang ay limot ko na ang kwento at mga karakter na kasama sa comics maliban kay Bazooka Joe. Pero di ko makakalimutan yung mga masasayang alaala ng kabataan ko habang nagbabasa ako ng comics nito. Pero alam nyo ba mga kasangkay na hindi bazooka ang unang naglagay ng comics sa bubblegum? Ginawa na ito ng Double Bubble noon pang 1940s na tinatampok ang comic strip na Dub and Bob, The Double Bubble Twins. At di kalaunan ay pinalitan ng Fleer Funnies starring Pud. Pero mas naging iconic nga ang comics ng bazooka na umabot ng 1,535 ang lahat ng nagawang comic strips. Pero dahil na din sa paghina ng benta, noong 2012 ay nagdesisyon ang kumpanyang Topps na itigil na ang paglalagay ng mga Bazooka Joe comics sa Bazooka Bubblegum. Pinalitan nila ito ng mga brain teaser puzzle para gawing mas moderno ang brand. Noong 2019 naman ay naglabas sila ng Bazooka Throwback Pack na itinatampok ang original na Bazooka Joe comics mula 1980s. Sa ngayon ay may mabibili pa din namang Bazooka Bubblegum pero karamihan ay international na. May mga mangilan-ngilan din ako nakita sa Shopee at Lazada pero madalas ay sold out na din. Lalo na yung mga classic bazooka. Kayo ba mga kasangkay? Gaya ko din ba kayo na naging paborito ang Bazooka Bubblegum dati? Ano ang hindi nyo makakalimutan dito? Pakishare naman sa comment section sa baba.
Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng mga classic brand ng bubblegum na napag-usapan natin? Ano yung mga hindi nyo makakalimutan sa Cherry Ball, Texas, Tarzan, at Bazooka Bubblegum? Ako kasi medyo madami akong naaalala pagdating sa bubblegum. Gaya na lang nung mga pilyo kong kaklase na madalas na nagdidikit nito sa ilalim ng desk. Tapos may naalala pa nga ako na nadikitan mismo sa buhok ng bubblegum. At syempre, di mawawala ang bubblegum sa wrestling ng mga salagubang dati. Kayo mga kasangkay, pakishare naman yung mga kwentong bubblegum ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na din yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.